Good day! We are now on module number 3, Tectonic Plates on the Go. This module tackles 3 topics. First, location of earthquakes, volcanoes, and mountain belts. Second, plate tectonics and plate boundaries. These topics are already discussed on the previous video on module 1. So pwede niyo po yung balikan to refresh your memory. So this presentation instead will discuss how volcanoes and mountain ranges are formed. And the last topic, disaster safety measures or paano gumawa ng plano in case may mangyaring sakuna gaya ng lindol, tsunami, o volcanic eruption. To start with, gabihin natin ang ibig sabihin ng plate tectonic theory. Ayon dito, the Earth's solid outer crust, the lithosphere, remember this? Ito yung pinakaibabaw na layer ng mundo, is separated into plates that move over the asthenosphere. Remember this also? Ito naman yung parang silot beauty. Dito nakapatong at nag-i-slide ang lithosphere. Oceanic and continental plates come together, spread apart, and interact at boundaries all over the planet. The major terms connected to this theory are tectonic plates, the section or pieces of the crust, and plate boundaries, the edges or mga gilid where tectonic plates meet. Kinumpara natin dati ang tectonic plate sa isang normal na plato. Na once ito ay magkaroon ng crack, tuloy mo na magagalaw ang kada piraso nito. At ang mga gilid ng mga pirasong ito represent the plate boundaries. Pakita ko uli ang tectonic plate map. You may notice these red arrows sa mga plate boundaries. Sila ang nagtuturo ng direksyon kung paano gumagalaw ang mga plates. We can classify these boundaries into 3. These ones, here, are called the divergent boundaries, kung saan ang dalawang plates ay lumalayo sa isa't isa. This one naman, the transform boundary, dito naman ang mga plate ay gumagalaw side to side or para nakikiskisan. And the last, these ones, and the main concentration of the video is a convergent boundaries, kung saan nagsasalubong o nagbabanggaan naman ang mga plates. And because we'll be focusing on convergent boundaries, zoom in tayo sa Pacific Plate. Dahil dito madaming convergent boundary. If we trace the boundaries of the Pacific Plate, we will find a very familiar zone which is named the Pacific Ring of Fire, also called the Circum-Pacific Belt. Ano nga ba meron dito? This is a major area in the basin or pinaka-malalim na parte ng Pacific Ocean where many earthquakes and volcanic eruptions occur. So ano ngayon ang koneksyon ng convergent boundaries ng Pacific sa dami ng bulkan niya? Bago natin sagutin yan, napansin nyo bang napakaraming trenches din ang makikita sa Ring of Fire, pero ano nga ba ang mga ito? According to dictionary.com, oceanic trench is a long, narrow, steep-sided depression in the Earth's oceanic crust, usually lying above a subduction zone. Sa madaling sabi, ito'y malalalim at mahahabang hukay sa ilalim ng dagat pero makipot ang pasukan. Ito ay nabubuo kapag may convergent boundary sa pagitan ng magkaibang crust, gaya ng oceanic at continental crust. Let's now try to determine the types of boundaries according to which crust collide with another crust. The first type is oceanic continental convergent boundary. So what happens here? So we'll be using PET simulations for this. Dahil ang oceanic crust ay denser or mas siksik kaysa continental, ito ay lulubog papuntang asthenosphere. Yung part kung saan nagsisimulang lumubog ang oceanic crust ay tinatawag na subduction zone. At sa mga subduction zone, makikita naman ang mga trench. Ang part na to ay napakainit, kaya nagsisimula ng matunaw ang mga bato. Kukulo ito kasama ang konting tubig na galing ocean. So pag may kumukulo at kailangan sumingaw, maghahanap ito ng lalabasan. At walang ibang lalabasan kundi pataas. Dahil dun,
Sa parting ito ng continental plate, umuumbok ang lupa at nabubuo ang mga bulkan. The next type is called the oceanic convergent boundary. Dito naman, nagbabanggaan ng magkaibang edad na oceanic plate at karaniwang lumulubog ang mas matanda. Sa nakikita ninyo, parehas sa proseso lang ang nangyayari dito. Ang pinagkaiba nga lang, ang mga bulkan ay nabubuo sa ilalim ng dagat at ang iba ay nagiging isla once na ito ay lumampas ng sea level. Isang halimbawa nito ay ang Marianas Arc na makikita sa kanluran ng Pacific Plate. The third type is called the continental convergent boundary. Dito, dalawang continental crust naman ang nagbabanggaan. Pero sa nakikita nyo, instead na volcano, ang karaniwang nabubuo ay mountain ranges. Ang example nito ay ang Himalayas Mountain Ranges na makikita sa Nepal. Nabuo ito sa pagbanggaan ng Eurasian at Indian plates. Ang iba pang halimbawa ng geologic features na nabubuo ng convergent boundary ay ang mga sumusunod. So, sa tanong na, paano nga ba na-distribute ang mga volcano at mountain ranges sa mundo? Ang sagot ay simple lang. Ang mga ito ay makikita nagkalat sa mundo, ngunit mapapansing nagko-concentrate sila malapit o sa mismong mga plate boundaries. Let's now go to the next topic, and this is how to create a schematic plan to mitigate the effects of disasters. But first, let's define these two words para mapadali ang ating pag-unawa. Schematic plan or diagram is a picture that represents the components of a process, device, or other object using abstract, often standardized symbols and lines. Ibig sabihin po, ang plan nyo po will be represented using a diagram or drawing. Mitigate naman or mitigation, according to dictionary.com, means to lessen the force or intensity of something unpleasant. Sa madaling salita, ito ay proseso ng pagbawas sa magiging epekto ng isang sakuna or kalamidad, which in our case will be focusing on disasters such as earthquake, volcanic eruptions, and tsunamis. For us to visualize how to do a schematic diagram, let's see these examples. This one is the most basic diagram with just the names of the things we must do. It's good, but the problem is, if you don't know the meaning of each task, kailangan mo pa siyang i-search. The second is also simple, yet meron ng konting design, but still is incomplete. This third one is more eye-catching and has a few more added information on each task or step. And this next example ay ang in-expect ko na gagawin ninyo. This diagram shows the complete steps on disaster management, and each step shows what are the specific things to do. But I also expect you to create a design other than this, at ang mga impormasyon ay aakma sa iyong lugar. Maaari kayo magtanong sa mga nakatatanda o mga opisyal ng inyong barangay ukol sa kanilang plan ng disaster risk management upang kayo ay magka-ideya. This last example naman is on a house or building schematic plan. Hindi po ito ang gagawin ninyo. I just want to show you that you can create a plan no matter how large your scale is. And you may draw your own objects to add creativity and uniqueness to your design. At para kayo magabayan, ito ang mga standard na dapat nyo isaalang-alang sa paggawa ng diagram. Ang rubric na ito ay makikita sa inyong module. Ang unang standard ay informative schematic plan. Ang dapat yung isaalang-alang na tanong is, are the information correct and complete? At hindi ba sila nakalilito? Second one is quality of work. Ang mga tanong na dapat yung sagutin sa sarili nyo is it not messy? Or hindi ba siya magulo o sabog-sabog? And is it presentable? Or kaaya-aya ba siyang tignan? At
At ang huli ay grammar and spelling. At bukod po doon, dapat din na ang sulat nyo ay nauunawaan ng babasa nito. And that concludes our video. Good luck sa pagsagot sa module and see you on the next one.